Oh, gusto ka dadakkel. Tuno tayo ngayon ni oh, paya mare. Kaya magkukuha niya. Ang titik ba niya? Ulit. Saan mo tagtudok mare? Niyawit tagtudok kun gel. Sige. Ulo na Unaan di dakkel tas parisam ti bastet. Balik na ni awing Kumakamal. Oh, naglaeng. Nagling ni awing. Tayo. Tulo na pa yata. Tartag to, ituro tayo. Alay, aplag. Try ni nag-apon na lusa. Atay ko. May bugil. Kaakon na? Na. Nag-aigyo. Uy, tuwa ajag yun. Samol mo na ko. Sabi tayo nga rin, mga kabagis sa matunon, takanan tayo, tamangan tayo umutan, talidawaw. Go! Yap na po. Ikaw may bata? Ala. Ay, payo na naman. Ang payo. No? Hindi ako matita kayo nga pagkas na yan. Kas, hindi pa ka matikayaw. Tani. Sino yung patungan kita niyo? Picture! Nagaduwa natin dyan. Tata, mga kabagis, mga maganda pa nagkilala kayo eh. Kita nyo, saan inom bansa. Bidarap. Nagsapang nga rin martibulan niya. Kita nyo. Nalawakan! Isang ulaw, nalawak! Interview. Ang dama, no mapatsanan ko, ang pantayin ko kamulon. Kunyari tata, ay ko nalagit nyo namin sa nakantayin sa biyasan, kita pang kami nabiyataan, ay tanong. Oh, di ba kas? Tas malikidam ulit. Kasjay. Kasjay, kita ang pinanawam. Ang pagbibiit ka pa ilang ako Talaga. Aksip na po ang ating fan. Di ba, gulat dumdumog niya. Di kayo kaduwa kahaan. Ayaw ko nang nabila dito. Lato ka magitan din nalungkot niya. At nuwirat sa isang nabi ito. Na, pinagpaypayda. Nagbasik mo. Ate ne, ikatin niya ate yung ninalungkot ito yun. Nalutaan. Ate, iba yung sa tikong una. Ay, gastiya. Wow, ikatin niyo. Nauwat ka nga maestra. Ano, napagkas tayo nga ako na. Kapag kumati may sana, tubukan niyo. Ne, marmarsuod maestra. Ilipas mo lang atan ka. Natudok kami ng kas. Ano Natudok kami ng lipasam lang ata. Bringga! Lalo ka tama.
Gringa joke. Okay, sawag mo. Ako ang kainin. Wala na, di ba ganyan niya? Pumugin nga ang gulang na. Nagpapay lang. Oy, tak, abawin ka na ako. Alida daw. Wala, siro lang kayo nga. Yan, yung kinakaw. Ay, di mo. Di ba? Magana mo ni Christian. Katugaw. Oh. Ako makita si Kane ah. Okay. Muna ka oh. Shout out. Yeah. Oh. Hindi kayo mo ibaga. Nagmata kamal. Tapos. Nagdadakkel ka no lockdown na. Hindi mo makita. Amang. Hi. Panang. Hey, breathing day. Good morning. Good morning. Siyempre kailangan tagad dyan sa bingkay ka. Good morning. Today is Friday. Saturday. Feeding day. Dali kayo. Pasok kayo dito. Pasok kayo. Welcome ang lahat. Welcome ang lahat dito. Bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Hindi sila nag-pray ng Hindi sila nag-pray. Hindi, Lord, mga anak, mga kabagas na. Hindi ba dali din ang sumang? Ning, mabisirik ka mo tamang. Si Dame, mga kabagis, tilapia nga sinigang kon. Kuya Piral, unamon. Kan ituntuno nga tilapia. Nay. Randeng! Randeng! Katwinen! Kuya, gawin, taminang tanong may katuda, oh. May katuda. Katugarin ka. Ay, nakalagay ko. Hindi dapat ang bigyan. Ay, ako, Damiana. Paguri aja na isa, di ba? Nakakaya nga, kapag na ako na. My God! Laman akong buwan. Nyamot, oy, mangan tayo. Malis kayo kumanta, sabay kayo kadati. Fresh from the school. Si Tata, mangan damot doon. Kita nyo ni Ogas, ladala ko ang mangan. Kita nyo ni, kumang padama, dananay banjen. Oh, datadan ni. Hi! Mangan dan ni kasi ladalak ma. Ladala asa wagin na. Kaya makinipot iyayin na eh. Kanya ako. Ala na po. Ang tingin sa. Kita siya. Cara mo. Hawanon. Dapat kutsara di ko.
Lumama mo nga. Nagbiro ko ba yung mayulang oras? So tatama ka bagis, agpa kami nga mapanak tayo galati pagikanta nalipatam na tanagado launa. Babawon ni gana lang kasun ni ngam dipitak ingana to. Saba na paibit nga ro durahin dak dito. Kalagalan na. Naglawan. Mga kabagis, rugyan ng tayo, tagalan na nagadaw. Rinurugakan sa ka. Nakikita niyo. Wah! Nahirugakan. Ay, iyo, nagmay tagalan tayo marodan. Patawang baka. Ada pinakita isan? Ay po.
Di gamit may albal-ala kag kaya pa kulang may tanong maulaw da. Ja. Mga kabages, nagkalupos ni nga nagkamol, agdigos kami, nagrumit kami, taong grasa. Limada. Super. Ano naman sabi ko? Yan, imarigigan ko yung agin eh. Go. Labas ka na eh. Mabisilak pa yun. Mag-ubay agin mo. Motor na gato. Sige, go! Nalpas kami nga nagkamulan mga kabagdas ka nagaduji na alam nagdadaktor pa na nasugatan na pa na kutaan nyo nagado may sapis ni ngam ate mga kabagdas bingayan tatawalo nga pamilya aga so nga bingayan dabing bingayan dani tanyo dagwala ayo kasi wara-waranan Sa ulo ng pinayat ko. Lulang! Ay, sangar ka dikiskar kami nga. Kaya. Naka may tao kami kinyan na dito yung mga kapag mati gusugot mo. Nakuha na natin ko. So tama kabagis, nalpas da nagbibingayon kasi kaado ni tinagbibingayan me. Kita ni nagado tinaalam me. Nagkadulaong nagpapasanda pa ng kanalpasan niya. Sublian down sa kanuno bigat agitay mga kabagis sumakwa. So nagpapasanda pa lang tadupay ganyan na bate. Katagawid kami nga rudo. Nagkado na sugat ni nagsakit. Nakatupay lang. Agawid kami mga kabagis. Ride mi lang kaya driver. Hindi kanya nagpagulong na nanay. Hindi ka sa tura-tura. Nagsakit-sakit dyan. Nakukulap ang pakol. Maday. Ay na nga Jesus sila dito tura-tura. Lip, tuya kun. Napanan. Matulaw. Tama kabagis. Ito na yung nahati namin. Nabingay men. Nagdakkel. Pini nagdakkel. So, madip to time, madip maala. Nagdakkel ka tayo mga kabistas sa ano ko. Nung naala mo, nag-grab pasa na akuan na sugat-sugat ang harod ni nagsakit. Na kwapay sa saka ni narod akan. So, aglinis tayo nga rod mga kabas ano kwa. Sa ano, adan to adala masida. Nagakabas si Ima. Kitlang gana nga eh. So tata, mga kabagis, malmalpas kami nga agkuan ni nga linisan na nakadigusak pa yan. Tanapan nagalakalding ko, tamalumun. Atan ni naramid
Tiluto nanto atoy. Wow. Good kwa. Tiluto nanto kano atoy. Sinigang nga ay paksiw kasjay. Kan imprito. Aing. Wadaing. Ito yun tipindangan tayo. Tapos kasta inaramid dan ibilag to lang aatan. Mga kabagis tano. Wow. Adda no damay sa Domingo. Yaso. Tano damay sa Domingo tao mga drift me. Ang drift me so nga pindangan nagaduti pindangan mit ano may sa Domingo. May danon ti may sa Domingo ta aji nga road problema may on drift me. Aji mat ite prito paksew kasjay. Tapos shadow, ano bigat, shadow si Dambi siguro. Agi dadakkel, ituno, no saan, iprito, kasjay. Kat, aji nga rod, nakita yung na sa ano kami nga agkamal, sa ano kami kaadaw nga kurang aumpay kagudwa aji nga pamilya nga napan, mga kabas na muyo lang. Aumpay kagudwa aji, nagadu kami gamin. Yung nakita yun, ureno kasi ko nagadu kami, manulang nga pamilya aji ko nagadon. Dati mga rodan ti palpas na ti video ko, mga mare, mga kumare, mga beshi, mga kabages, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye! Ganun.